Ay sa vlog. Sorry, kumakain ako. Nandito ako sa San Fernando ngayon and sobrang traffic. Grabe. Ayun yun guys. So, kukunin ko yung fuel regulator. Stock fuel regulator, which is kailangan balik yun dahil hindi na masaya yung I mean, nandung kumakadjut-kadjut yung sasakyan because of that. So, ayoko na magano. And sumunod tayo sa mekaniko. So, kailangan balik natin sa stock kasi hindi naman tayo nangangarera sa ngayon. Guys, may law na sa daan na bawal magkarera and everything. So, ingat po tayong lahat. Ride safe. Yun itong truck. Nakikita nyo yung tumatapon dun sa ano, sa gilid. Tignan nyo. OMG. Ayun pala, kaya din ako nandito is yung sa parts nito nung Nissan Almera. Para tignan nyo guys, oh, sobrang tignan nyo yun. So okay, kaya traffic dito, may merging, mayroong ginagawang daan dito and magwa 1 lane lang, from 2 lane to 1 lane. So ayaw nila magbigay. Okay, sige, huwag na magbigayan guys. Mga boss, dito na ako sa wheels, ano to? wheel core tires. Ayan. Bulol. So bibili ako or titingin ako ng 2 sets ng gulong is 195 by 55, rim 15. So yun yung aking kakabit na gulong pangharap. Kailangan ko na rin yun bumbalitan. But anyway, so yun, tanong muna tayo guys. Dito na yung mga GSR boys. So ano lang tayo. Saan papa? Akala ko may meet kayo mamaya. Meron. Nag-change oil ako tsaka preno eh. Ha? Okay, ayun na sila mga boss. Ayun yung GSR boys. So may EB sila, kung nakikita nyo. So yun, nakuha ko na din yung fuel rail. Ayun. So yun, balik tayo sa Bataan. Peace. Ride safe sa mga GSR. So ngayon, hanapin natin si Papa Jun. Tanong natin kung mapapatanggal, yung natatanggal ba yung fuel regulator na. Boss! Sir, nandiyan po ba si Kuya Jun? Kuya Jun? Ay, kayo na sir. Ay, kayo po. Papasok yan. Sige po, thank you po. Kayo pala. What's up guys? So siyempre yan, naka-lancer na tayo ulit. Back to Bataan. So mag-change oil tayo. Check tire pressure. Check yung mga pang-ilalim. Check engine support. So maganda na nag-check ako kaysa lumitaw yung check engine nya. Diba? So mas matindi yun pag yung check engine na lumabas. But anyways, ayun, dapat magpapalinis ako ng aircon, kaso kinulang yung budget ko kasi kailangan daw bumili ng dryer at saka expansion valve. So baka hindi muna ako magpalinis ng aircon, hindi naman ako mahilig mag-aircon.
Yung clam lang naman yan, ano? Hindi naman yung hose. Bagay hose eh. Pero malaki yung oras ng hose. Pero okay pa lang. Hey, what's up vlog? Ayan, nandito ulit ako sa Pampanga and kasama ko si Papa Joshua. So magpapalagay ako ng sticker dito sa kotse. Ayan, yung bride na yan. Ano yan? Dyan lang, dito lang di shop nila. Oo. Tsaka yan, Mura nga talaga. pag sa labas talaga, mahal. Ayan sir, yan yung actual na ganyan ang dating Okay ng po. Yan. Ayan, yan sir. Ganyan. Ito yung pinaka-base mo eh. Yung ilalagay natin eh. Okay po. So ito kung gusto mo pang lakihan natin. Ayun, okay na po yan. Ayan po. Yan, okay na yan, ganyan. Ayan. So okay na yan. Okay na po. Ayan, okay po. Pasok. Tops ano? Nagbablog po ako eh. Vlogger ka. No po, vlog-vlogger. Line sa kumita. Ate, ano mo sila sa ano nyo? Yayayin mo sila. Wraphustler. Wraphustler. So dito kami ngayon nagpapasticker. So si Kuya yung nagde-design. Tapos ayun na yung sa design ko sa bride. So tagal ko naghahanap dyan. Walang sa amin sa Bataan. Walang nag-i-sticker ng customized na gano'n. So dayo pa ako dito. May aso. So ayun. Pakita ko lang yung sample nung gagaya kay Joshua. So ganito yun mga paps, no? So dito bride lang nakalagay and then yung Japan. So yan, para dun sa windshield ko. So sama ko si Papa Josh. Siya na ano yan, Wraphustler. So nasa bahay lang to guys. Search nyo lang. May Facebook account sila diba? So search nyo lang sa Facebook nila. Boss, ito meron silang mga wrap, nagra-wrap din sila ng buong kotse. So ito yung mga design. Ayan. Ganda nito guys, oh, metallic red. Metallic matte red. Ganda niya. So ayan, tingin muna ako ng kulay guys. Galing, astig. Ganyan sir. Apo yan. Okay nang ganito sir. Apo. Okay na sir. Yeah. Sige kuya, okay yan. May tiwala naman ako sa'yo. Hindi yung pagka-start niya. Oo. Ano ko. Shout out to Wraphustler. Yan. Kila kuya. Ilalagay ko na lang sa Facebook, sa baba yung link sa Facebook page nila. Ganda oh Paps, ganda. Kasama mo sa si Kuya. Ayan, si kuya yung Ito si kuya yung nagkakabait kaya. Kasama niya si Shout out. Si kuya yung nagle-layout. Si ate. Kuy, shout out ka na. So, yan. Wraphustler. So, yan yung ano nila. So, nandito nilang mga ginagawang sticker, guys. So, nasa bahay lang sila. Tapos, nagra-wrap din sila ng sasakyan. Tapos, basta any sticker na kailangan nyo. So, any design kailangan nyo. So, nagagawa nila. And si ate din pala, nagti-t-shirt ka na tap? T-shirt printing. So, Namin JBL, AUF. yan o. Mga jersey. Galing. Stig. So, may mga dry fit sila na ano. So, lalagay ko dun sa description box ko yung Facebook page nila para pwede nyo silang kontakin. So, shoutout sa Wraphustler. So, guys, eto na. Ginabi na kami. But, yan. So, thank you kay Papa Josh. Siya yung nagsabi sa akin dito. Wraphustler. Yan. Dahil niya naman guys, napakaganda nung nangyari. So, montage ko na lang yan.
Paps. Nag-ano ako kanina, madilim. May ilaw pala sila dito. Automatic daw pala to. Yan. So, kinakabit na nila. Ayan. So, sila ate yung may-ari. Sila kuya. Shoutout kay kuya. Sila yung nagkakabit. So guys, ayun ano. So, may bala kasi ako magpapintura. Which is ayun nga yung matte gray natin na pintura. Pero nalaman ko, nagkakarap pala sila ng sasakyan. Bakit hindi natin ipakarap tong buong Lancer natin? Para makita natin kung ano magiging itsura. So, meron na akong napiling kulay. Ayoko naman lumabag sa LTO dahil sa rehistro. Yung mag-change color ako. Meron na akong gray na nakita doon sa sample nila. So, yon, kausapin ko na lang yung anak nila and ayun nga, ililink ko na lang sa description sa baba yung Facebook page nila. So shout out to Wraphustler. Galing. So yan, yung cooling plate ko, pinalagyan niya ko na din. Diba? Ganda. Shout out to Wraphustler. Follow nyo po sila sa kanilang Facebook page. 2,000 years later. Mga boss, after namin magpa-sticker, EB namin and kanya naman. So merong para sa cagayan. So may mga relief. So yan o. Lancer Honors Club, Pampanga Chapter. Yes. Nasa Pampanga chapter ako kahit taga-Bataan ako. So ayan sila lahat. Ayan. Papa Jay! Huwag ka naman sa vlog ko. Para makita ka naman. Tignan mo, ayaw. Hindi ko ikakat yan. I-upload ko yun. Sige Jay. So yun si Press. Yan. Ayun. Shoutout naman dyan, no? Anong pangalan mo? Ano nga pala pangalan mo? Dati yung vice namin. Takot sa... Ano? Takot sa ano to? Pag ako nagdala! Takot sa asawa. Ay, single ako. Ako nga eh. Ayan, yan sila. Yung mga grupo namin. So, ano lang namin ngayon is ayun nga, magbigay ng tulong para dun sa mga binaha sa Cagayan. So, ayan. Pagalitan ako ng nanay ko dito, sabi na naman gabi ko nasa labas. Pero ayan po ginagawa namin dito. And then, dinadasalan nila yung kotse ni Joshua. Yung tune up. Tune up. So, tune up and o naman yung mga anik-anik. So, ayan guys. Siyempre, hindi yung mga asawa nila. So, yan guys.